Mixing now. Biyahe later. One time na nandito po kami sa Bulungan, Toledo. Shout out po Mr. Customer. At ito po ang karga namin sa pagpunta namin dito. So yan. Salamat. So what's up mga brad, ito po pala ang mga item na i-deliver namin kahapon doon sa Bulungan, Toledo. Ayan po ay in-order ni Mr. Customer, Mr. Nitjan Sukiyaki. Itong karga namin kahapon mga brad, bali complete recados po to. Lahat ng makikita ninyo dito sa ating sound test ay kargang-karga po namin to kahapon. At sa mga magtanong naman kung saan po to namin binili, yung mga nilagay namin sa ampli cabinet, at sa mga speaker box, lahat po ito ay doon sa Masiyas Electronic Part and Supply. So what's up mga brad? So ngayon nandito po ako sa Masiyas Electronic Part and Supply. So yan. Dahil meron na naman po akong binili dito. So yan, tingnan ninyo kung ano po ang nabili ko dito sa Masiyas Electronic mga brad. So yan. So yan po ang nabili ko dito. MCB Cebu Box Maker. MCB Cebu, the best. This is MCB Cebu Box Maker, the best. At ito po ang mixer na binili ko para kay Mr. Customer, itong Joson brand na 6 channel. Bali, itong order ni Mr. Customer mga brad, 6 po ito na box, 2 MCB D15, 2 Miniscope D12 at 2 D12 Bidhay Bullet. Ang pagkuha sa insaktong timplada mga brad ay hindi po ito madali, lalo na po na hindi po tayo expert nito. Kaya ang masasabi ko mga brad, lalo na po sa mga baguhan, huwag po niyo pagsabayin sa pag-sound test yung low, mid at high. Lalo na po kapag mag-3-way sit up, mas mahirap po. Kapag pagsabayin po yung tatlo, mamili lang po tayo kung saan po ang iuna natin, low ba, mid or high. Tsaka na po natin pagsabayin yung tatlo kapag makuha na po natin ang timpla sa isa't isa.